Katapusan na naman, sweldohan na naman, patay na naman yung pera mo nito. Ganito ang tip ko dyan, ano? Kung ako, ganito, ganito kasi ginagawa ko. Ang ginagawa ko, binabawasan ko yung libot ko. Kasi pagkatapusan, di ba, magkakaayaan yung mga barkada nyo. Sabihin, uy, sweldo na, libot na tayo, ha? patay na naman yon de pag inaya ang maglibot, de libot kayo nyan, lakad kayo, ano? -on Kung ano yung makikita nyo mga establishment nyan, mga magaganda, mga kuti-kuti -kuti yan. O tapos sasabihin ng mga friend nyo, magugutom kayo habang naglalaad. O sasabihin nyo, Uy, gutom na ako. Gutom ka na rin, di ba? O kain muna tayo. patay na. Patay na na may pera. magano isang kain ngayon. Kung nasa ibang bansa ako, o nasa Pilipinas ka man. Siyempre, gagastos ka pa rin dyan. O next, dahil lakad na naman kayo. After nyo kumain, lakad na naman. Ano? Paglakad nyo ngayon, may makikita na naman kayo mga kumukuti-kuti. na mga items naman yan may makikita kayong mga bag, may mga souvenir, pagkain, o kung ano man yung makikita nyo na yun, sabihin ay, gusto ko nito, bibiling ko to. Matitrigger ka na naman, lalo na kung emotional buyer ka. Yung mga logical buyer, meron din, syempre, pero pag na-trigger na emotions mo nyan, ah, patay na yan. Kaya, bawasan nyo dapat ang libot, at, huwag nyo namang i-ano, no? hindi ko naman sinasabing, i-tanggalin yung paglibot, i-lessen nyo lang, halimbawa, Once uh, every sahod lang. Pag uh, dinal nyo kasi yun ng 4 times a week, ubus na ubus yung pera nyo na. Lalo na ngayon. Mag-iingat kayo dahil parating na yung sahod. Yan ang aking tipid-tip ngayon, ha?